Matapos ang 2 buwan na pagpapatupad ng liquor ban sa mga lugar na nasa ilalim ng Enhanced Community Quarantine, niluwagan na ang restriction sa pagbebenta at pagbili ng alak sa Pampanga at iba pang lugar na nasa ilalim ng Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ. Ayon kay Pampanga Provincial Director Police Lieutenant Colonel Jean Fajardo, mga lokal na pamahalaan na raw ang magdedesisyon kung magpapatupad ng liquor ban sa kani-kanilang mga nasasakupan. Magkakaroon po ng localized implementation po o non-implementation po ng liquor ban. Pinamahala po sa ating mga mayors kung sila po ay magli-lift o i-maintain po. So far, sa mga na-receive po nating report, majority po ng local government unit ay nag-lift po ng liquor ban. Pero paalala ni Fajardo, for personal consumption lang ang mga bibilhing alak, kaya naman limitado lamang ang pwedeng bilhin sa mga supermarket. Hindi papayagan ang pagbili ng bulto maliban na lamang kung mayroong proof o sertifikasyon ng isang wholesaler o retailer ang bumibili. Mahigpit pa rin ipagbabawal ang pagkonsumo ng alkohol sa mga pampublikong lugar. Sa ilalim ng MECQ, pinagbabawal pa rin ang public transport gaya ng jeep, bus at taxi. Suspendido muna rin ang domestic flights pero pwede na magpatuloy ang international flights. Sa kabila nito, limitado pa rin ang mga paalis o pabalik na overseas Filipino workers. Kaya naman naghahanda na ang Clark International Airport sa pagbabalik operasyon. Matatanda ang April 3 nang i-anunsyo ng paliparan na tigil operasyon muna ang pasilidad maliban sa mga cargo at essential flight. Ngayong nasa MECQ na ang Pampanga, tumatanggap na ng chartered international flights ang Clark Airport. Lahat ng mga uuwing OFW ay kailangan sumailalim sa thermal scanning at medical assessment. Kung makikitaan ng sintomas ay agad na dadalhin sa ospital o sa ligtas COVID-19 center. Ipapatupad din sa lahat ng magbabalik bansang Pinoy ang PCR COVID testing. Required din ng mga magbabalik bansang Pinoy na sumailalim sa 14-day quarantine. Kung lalapag sa Clark, maaaring makwarantin ng OFW sa New Clark City o di kaya naman sa ASEAN Convention Center. Sa ngayon, sinasaayos pa kung saang laboratorio ipapadala ang mga OFW. Sa pagbubukas naman ng ilang negosyo sa Clark Freeport Zone, nagbaba ng alituntunin ng Clark Development Corporation. Kinakailangang magbigay ng shuttle service ang mga kumpanya para sa mga empleyado. Magsaayos ng opisina para magpatupad ng social distancing, magkaroon ng safety committee, isolation rooms at COVID-19 policies. Para naman sa mga empleyado, kailangan kumuha ng health declaration form mula sa CDC at sasailalim sa medical assessment mula naman sa clinic staff ng kumpanya. Dapat din ay magkaroon ng daily health diary para sa monitoring ng kumpanya at CDC. Tuloy naman ang operasyon ng POGO sa loob ng Freeport pero aabot lang sa 30 hanggang 50% ang mga empleyado kada shift ang pwedeng pumasok. Pwede na rin ang golf pero gagawin ito by appointment. Lahat ng guidelines na ibinaba ng IATF kaugnay ng Modified ECQ ay applicable din sa Freeport. Lizan Morten, CLTV36 News.